Ayan, madilim-dilim pa. 5:40 in the morning. Maaga tayong pupunta sa PSA para kumuha ng birth certificate. Pinagahan natin dahil nung nakarang araw hindi tayo nakaabot sa slot. 500 ba naman na pila. Ay nako. Ilang kaya mababago to. Pila sa lahat ng sangay ng gobyerno. Siguro sa dami na rin ng tao. Yan, madilim-dilim pa. Okay, let's go. Yan. Ganyan kahaba ang pila mula dun. Naku, pipila sa dulo. Time check 6:30. Yan o, ang haba o. Ganyan kalupit ang bawat sangay. Dami kukuha sa PSA. Hanggang kailan mababago ito? Sabi ko. Yan, natapos na rin tayo sa PSA. Check the time. Plus this. Okay na rin. Bilis din naman kahit pa paano. Marami pa rin nakapila. Okay. Dito tayo sa Kalasyaw. Hanggang sa muli. Bye-bye.